And there may tao guys. And ito may tao guys. Naglabay. Kung kasada namin. Guys, wala kami. Wala. Uuwi kami guys. Kami dito rami guys. Dito ang bahay namin guys. And dito ang... Kuan. Dito ba? Kuan na. Balik kami guys. Terus nagpasta no? May dito ang... Isa ni Bay? Isa ni Bay? Kailan nga na? Siyang bahay dito. Nagpasta na yung rindilit. And si Daka. Dak. Rambulito man. Ang Dak is... Itik. Dak man. Hindi na yung rambulito Dako sa naman. Proday. Bibigan no? And dako na sila guys dito. Ang isa ni Sakay. 64. Ang isa ni Sakay din. Wala man lagi ito. Iba ari ba? Wala lagi diri. 60. Guys, kayo nag-isa. Ito ba? Ay. Hindi tayo makuha na ha. Ang gawas. Kaning dagan. Hello guys. Vlogger na siya. Maling bahay ni Daddy. Bahay ni Daddy daw. Hindi rin bahay ni Daddy. Lasyang bay. Kisay bahay ni Daddy. Kisay ba Daddy ni mo? Si Buhi. Si Bukon. Meron. Si Podeng. Guys. Kasi trabaho si mo kang Daddy. Eta. Vlogger. Ano ka? Ha? Tara. Bye-bye guys. Tuglugay. Ta. Pero dito dito. Itong tara si Daddy. Uuwi kami. Vlogger kami. Ay. Hello guys. Uuwi kami guys. See you again tomorrow guys. Ano mo na? Uuwi. Patay mo na. Uwi na kami. Bye. Dahil Mang bye nene. Na si Daddy guys. ito. Hello guys. Bye bye. Kita. Eh ba? Sampo. Tatawi na ako. Pawi na ako. 352. Balikan mabuak ka ha. Na. Sampo din. Tara. Sunod. Oban. Grabe Hello. 519. Sila pa na. Guys. Mapuna. Hello. 506. Look ka makuha na. Eh. Wala tanan. Wala ko. Cinta. 885-20, 887-20, 882, 835, Tara. Iyo po. Iyop daw. Iyop im. Iyop pang. Yo, good morning guys. Punta tayo sa ano? Tataya tayo. Hello guys. Taya ako. Kaday! Taya. Bye guys! Dati, ano to, rapod dati to. Ngayon, sinaminto na. Maganda ng daanan dito guys. Pupunta doon sa elementary. Oh! Dali! Ikaw kamera, uli. Videohan mo ako. Video. Dali, videohan mo ako. Dali guys. Si Daddy guys. And may kuan guys. And bye la Ma'am Adit days dito guys. Come on guys. Hello. Hello.
Hello, Brel. Wow, lagi niyo ako magawa apa? Vlog. Tal. Vlog, dikit ka. Hello. Hello, Brel. Vlogger na ka eh. Dito sa kulihan. And dito kayo mga turo dito. And dito sa kulihan sa good 6, good 1. Kinder. Joker. Very kind of bye, guys. And malikot ito. Oh, naita ba ito, guys? Nice. Sandaan dito, guys. Hindahan, guys. Bibili kami. Good morning, Ate Susan. Shout out. Ha? Shout out. Siguro yung isa? Anong galiwa? So, pila mo yung may pula? Sabi. Ah, siya? Palitan na rin. Uy. Sige, kaon na. Libre ka? Hello, guys. Kaon. Guys. Namin. Dahan dito. Di palitan, di ba? Ay, kakapunta lang sa Manila. Manila. Ang balik-balik nila, abi. O, karon, ang balik Wala mo mo. sa kaya to, sayang. Di siya mauli karon. Airplane na ko. Ulit ko, diba? Tayin mo na. Kaya nga naman. Ha? Pusun. Awa ba? Ano naman? Ito siguro na mo. Uy, isang kalitan ko, di na sa ligid. May tubig. Hindi. Siguro nila. Kurang-kurang man. Kurang, agay. Berang tubig na yan. Ano mo lagi? Ano mo lagi? Ay, isa. Inabi ko. Ano ito ka pinahong kasilid eh? Ayoko na. Ayoko na. Kaya mo ito protein. Di lagi. Ga. Isud magaling dudo. Kay, ano ko nun. Isud ni dudo. Itong kuan. Yung lahang. Naikuan kay. Ayaw, ibunda. Ito. Sagdi na kabo nga mo. Sagam. Palitan ko. Kulit ito biring ba? Sa sila ko ng biring long? Bawat. Pero kuan to. Nasusunan na noon. Ari, kuha dong. Ay. Ari, kay. Ano rin mo puno? No. Buhat ka pang na. Ano, tagarewas-was ra. Eh, lisod ko rin. Kuwan ko yung mga bata. Kuwan na yung sininak siniyan eh. Kuwan na yung mga sininak na ibang tuot. Pag ilahang labunon, ilaman pag gida ang rutsan na ito sa babag. Itong pista. Pag uli nila, dyan po na kay dito rin po sa mga labakay. Namin dito kay na may unay tubig. Ginoo ko kay na kuan mo po si Tony. Di kuan lang po. Gawas ka ron. Baw lagi long adto ko yung sa makagawas baka Tony. Kasi sirbaran pa man kuno idahang bago pa man giabon ng hagdugo. Ano? Ugang rin dong.
Ano tubig yung sentro dahil? Ano ko di dulo? Ano yun nila? Hindi. Tapos ubos kay kauna makakabo ng tuog sa kutuan. Makakabo man niya sa kabo si tunig. Upat kang dinner. Ang dilim pagid. Yan. Badlawan natin to guys, yung sinabunan ni mama kagabi. Good morning, idol. Sayo man. Oh, are, nagwaswas si mama ba? Sa ano? Sa badaw pohon? Ah, Ikaw mo, kabiri dong. Kabiri dong.